sa previous administration, wa gyud ni sila mangayo og gani ato ipangayo karon nga magka-income mga tong lungsod. Kung kini maayo man atong pagka kuan kay nakita ang tao na income. Pero ang ato isa-isa ang atong privilege sa DPWH office nga mo ni naghatag og economic benefits and more factor of business sa atong lungsod. Gani naghatag siya kani og privilege sa atong employment sa ginumanon. Ang nahimo first priority kun ang ginumanon kung qualified ta. Gani sa mga calamities magamit na to ang DPWH equipment, hindi naman sila dili. Unta hindi na natin hatagan o mahulit tapos sa maong DPWH rental kay ang DPWH kahatag ng pulo advantage sa atong lungsod. Gani ang gibutan gani sa 19 ka lungsod tungod kay kita sintro sa 19 kita ay mahatagan ng higayon nga mamoy nabutangan ni DPWH. So, ang ikaduha pa, ato yung basahon ng dito conditional donation. Ato na yung nagigulang ang mga property sa DPWH. Pero na-ay kuha nila sa last term na kung dili na po sila mong gamit, pwede na iulit nila. O nila, gani si Honorable Pagdor na permido na kahimaw, binigay daaw na yung balay sa kilid, Tinuod na, kanang yutaan, gamiton pa sa DPWH, paggamit, pero di na gamiton sa DPWH, bako na sa lungsod. Kanya, ang ipasabot ko na guys, na ang ginupano, kung doon na dito mga trabaho o promosyon na dapat punta ang ginupano, mao yung mga priority. Kay parehong na sila mga qualified. Unya kay dito as mo na karon kay doon naman nareklamo man nga taga-linis ato na qualified po sila nga mo kuhaan na nga posisyon at tumaslain na dili taga-ginulman. Mao na uban na nareklamo. Madili dito ang priority nga ni ang ato. Ni total kami pareho man ni qualified ni ani wala pareho man ni kanang na mga engineer may na doon na ako nani buksod na kanong kare mang dili taga-ginulman mao na so mo na mo na isa sa ireklamuhan sa taga-ginulman. So, ang DPWH siguro, Bernardo, naamang po sila certain criteria na masunod. Tinuod mo na. Mao lagi, pero mao ka. Doon naman po kayo mga ginagpay na mga dito. Mga taga-may Recommendation. sa ato as a accommodation pa. Mayo ka na. Ano dapat ako? Di ba? Ang pagandaan mo dire. Di ba? So, kung po na yung isa sa atong suggest nila na kapag recommend ako sa atong lungsuranon na dapat kung parehas magaling ang criteria sa kanang na ay two applicants, mas priority yun ang inumanon. O, ito yung kasabot. So, kita mga konsihal, magkakata ng recommendation nga ang kanina kong panira, Mr. Alonso. Okay, pasapot mo. Honorable Bernardo. Natay power. Posible na pagka-rekomendar ka o na yung mga player trabaho ako na karatag tao kung gusto pero depende na po nila pero at least kung doon na recommendation base mo hatagan nila di mo kato Pwede mo na mga apply sa DPWH daw ganyan. So, ang ano, padatag sa DPWH nga natay kausa sa atong SB nga atong mga applicant nga o promosyon sa gigulman nga parehas ng kaling criteria sa HR, mas bukas ang gigulman nun. oo ana So, mamita ako kung mapalat ang suwan na DPWH. Ang priority position sa applicant sa gigulman parehas man
yung ano, sa DPWH. Hindi ko padala. Ano ni mo na dito? Ato sa sulong i-result ni i-request ni Mayor about rental. Rental, o ka na? Sa pleasure sa body. Kaya mamana iyang kalpit sa iyang liter. So sa ako, ako dito ba? Sa itong part na Money. So, either ikuha sa res. Sa mga Congress Committee, committee. pero ma-establihan mo nila ba? So ako na isun sa committee O, o puro subject for study. no. Ano? Ano na? Rental na. Sony. Pwede na. Sony. Ways and... Pwede siguro na. Ways and means. For the whole. Oh, ways. For the whole. For the Ako whole. hindi as Apple. Committee as a whole. Mga committee as a whole. Pero mas tidyohan na ito mo sa ikuha na rin. Kay kining about hiring, ako na problema kay either buhat ang resolution na ni or what the atong request na midulman nga i-priority na to. Kasi kita nakita mo yung batiin ka, kita ako pa rin sa receipt ko rin sa DPWH. Ako yung ako ikasunti, ako matagal ng pagkagal, ako LGU, ang ako equipment, ako na i-emphasize ako rental rate sa atong ulinan sa kanahimo. Nga karon i-publicize naman na ako ni complication ng bauman kanina is the secretary. So, 3 weeks from now, so we can recommend ato na yung hatagan ng pagtagal na kaya karon nangita ang tag-income. Kaya karon nangita tagugay ng administrasyon pero kaning DPWH atong gihatagan o pagtagal ng mga buhat tag-income. So mangita ang taglaing source kaya di na sa atong LGU Gitulman na kaning equipment na ang dita mag-result sa atong maintenance, diesel, upat pa atong mga suldo. Kung kuni ba kung hatagan mo ang atong secretary magkahatag mo suwat po sa hingtungtan sa municipal engineer pa na magkahatag na sila mag-report na po kung sa idagan even so huwag ba kay mag-clean ka kay atong iampas ko rin at atong approval sa lalawigan ng Luzon walang pamay karon nga naman so ato na nag-i-publish after the publication so mananagin tayo katungkol sa atong equipment na atong i-monitor sa pagkakaroon kay atong equipment under the kuwan pa sa atong executive masa nila gamiton pamay kay income kay di matang-approve income tungkol kay wako kay approve nga rental rate na over kombinansa mo may pupuro sa atong isunod karon sa atong referral to the committee is the no, privilege speech, no. Anybody wants to have privilege speech? Yes, sir.